Good news muna po tayo, Pangasinenseng si Nikki Buenafe. Kinoronahan po bilang Miss Face of Beauty International 2025. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Ruru Hugotero. Muling nagningning ang Pilipinas sa international pageantry matapos koronahan si Nikki Buenafe bilang Miss Face of Beauty International 2025 na nagdala ng back-to-back win para sa bansa kasunod ng tagumpay ni Jean Isabel Belesano noong 2024. Idinawas ang grand coronation sa Taiwan kung saan umangat ang confident walk, advocacy at Q&A answer ni Nikki sa 31 na iba pang kandidata. Lubos ang tuwa ng kanyang hometown na Binmalay na ipinagdiriwang ang panibagong karangalan na kanyang dinala. Ngayong nasungkit na ang corona, inaasahan ang kanyang aktibong partisipasyon sa international engagement at advocacy projects bilang bahagi ng kanyang tungkulin. Isa itong malaking karangalan hindi lang para sa Binmalay at Pangasinan kundi para sa Pilipinas. Patunay na world class ang ganda, talino at puso ng mga Pilipina. Iyan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.